Jump track. Sa jump track, may sound. Baka makapiright tayo. Huwag na lang. Kaya din. Para mag-play niyan, usually pentatonic. Boring po. Kasi ito po yung root note. Yan. Pero yung octave niya is nandito sa low, no? Kaya A5 yan. A5 kasi 1, 2, 3, 4, 5. Yan A5. Power chords. So, ang octave niya ito. So, paano mag-play niyan? Yan. Tapos, i-change nyo po yung root note niyo dito sa ring finger. Ito. Kung saan kung saan nag-end, pasok ka sa A. B. Yan, no? So, mag-start tayo dito sa ring finger. Ring. Kung G, dito na. Yan. That's it, no? You play yung notes over chords.